Yo, what's up mga kabugso? Panibago naman tayong tips and tricks ni Makabugs TV. So, naglalaro kayo ng mga games, gusto niyo ng YouTube, gusto niyo ng Facebook, pero may distract na tawag, may distract na mga notification. So, paano ba yun aalisin natin mga kabugso? Mga distraction, yung kadalasan ito nangyayari sa mga naglalaro ng ML. So, naglalaro ka ng ML. So, may tumatak notification. So, napindot mo. Ayun, napatay ka pa ng kalaban mo. So, ito po yung tips and tricks mga kabugs. Habang naglalaro ka mga kabugs, so may tumatawag. So, distract po yun mga kabugs. So, ito po yung tips and tricks ko po para sa inyo. So, una-una, punta tayo sa settings mga kabugs. Settings lang yan, settings. So, pangalawa, punta tayo dito sa ito mga kabugs, digital, wellbeing and parental controls. Yan. Dito tayo. So baba tayo, baba. Punta tayo sa focus mode. Focus modes mga kabugs. So tap to set up focus modes. Yan. So when you need time to focus, you can pause distracting apps and hide their notification. So yan. So, habang naglalaro ka ng Mobile Legends, so, tumatak yung YouTube mga kabugs. So, check lang yan, check. Yun lang, wala na. Yan, naglalaro ka ng Mobile Legends, so may distract sa Facebook. Check lang yan. So, naglalaro ka ng Mobile Legends, pero yung notification messenger tumatak. Check lang yan. So, habang naglalaro ka ng Mobile Legend, so may message mga kabugs tumatak. Off lang yan. Sa Chrome, ganun lang. Chrome yan, ganun. Yung YT, Google, Shoal, lahat mga kabugs. Yun ang gagawin nyo mga kabugs. Yun lang mga kabugs. So kahit music, pwede mong i-off mga kabugs. Check mo lang mga kabugs. Yun lang. Para wala pong distract po sa mga paglalaro mo, walang distract po sa mga ginagawa mo habang nag-messenger ka, pero kasagaran po sa mga distraction po yung naglalaro ka. Yun lang. So sa hindi pa nakaka-subscribe po sa aking channel mga kabog, so don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga pamanabik ng mga adventure, katatawanan, tips and tricks at Mobile Legend Bang Bang. Yun lang mga kabugs. Yun lang po ang aking ituturo. So, ganun lang mga kabugs. So, salamat and God bless sa inyong lahat mga kabugs.